Ayan, may ginagawa po tayo ng mga Altis 2003 model. Ang problema po nito is yung hard starting. Napalitan na po ito ng spark plug, mga coil, pero hard starting pa rin. Ayan guys, ang ginagawa po natin, tinatanggal po natin yung lock. Tatanggalin na yung cover dyan sa ibabaw, tapos yung lock ng kanyang return hose. Ayan. Ito kasi isa pressure hose ito. Yan, sinusungkit natin yung lock. May lock lang po na ano yan na plastic. Kailangan matanggal natin para mahugot natin yung nakatusok na hose dito guys sa mismong fuel pump housing niya. Ayan. Yan, tinatanggal na po. Malapit na po natin matanggal. Tapos pag yan, natanggal na po natin. Tsaka po natin nahatakin yan. May o-ring po sa ilalim yan guys. Ayan, medyo maganit lang pong tanggalin yan. Yan, natanggal na po natin yan guys. Ito naman, may lock din po itong isa sa pressure naman yan. Yan, pressure. Yan, kanyang pressure yan. Ayan guys, ayan, natanggal na rin natin guys kasi may o-ring yan. Sira na yung o-ring dyan, kaya papalitan din po natin yan mamaya guys. Ayan, tapos sa paikot dyan, meron po yung 8 na tornilyo dyan sa gilid niya. Yan, tinatanggal ko na po yung 8 na tornilyo niyan. Yan, paikot ng tangke. Bali, 8 piraso po ata. Yan. Yung magkakamali, 8 pirasong bolt na 8 ang size. Tatanggalin nyo po yan para mahatak yung buong fuel pump housing. So, ang gagawin natin dyan, papalitan natin ang fuel pump housing yan kasi katagalan po niyang fuel pump housing. Nagkakaroon po ng crack yan sa ilalim. Pag sobrang tagal na gawa sa init guys. Yan po naging problema niya kaya nag-hard starting kasi yung pressure, nawawala yung pressure, sumisingaw kaya nag-hard starting yan guys. Ayan, hugutin na natin, natanggalan natin yung mga 8 na bolt. Ayan yung po yung itsura niya, no? Napalitan na po ito dati ng fuel filter. Kaso at saka fuel pump napalitan na rin pero ganun pa rin siya guys. Pero matagal na, ilang buwan na rin ang nakalipas. Ayan, makikita nyo po yan, yung buong fuel pump assembly kasama po yung motor niyan dyan sa loob. Ayan, yung nakalawit na yan, makikita nyo, floater naman po yan. Ayan guys, yan ang papalitan natin ng buo. Papahanap po tayo ng surplus. Ayan. Yan po yung papalitan natin buo. Kasama yung filter, malinis pa yung filter kasi ilang buwan pa lang naman. Nung unang palit yan, okay pa. Pero nakailang buwan siya, 3 buwan. Bumalik na yung problema ulit. Kaya yan na po, nagpakuha tayo ng buong surplus. Yung hawak ko na yan. Surplus po ikakabit natin. Ayan. Kasi yung housing po niyan sa loob, nagkakaroon po ng maliit na crack sa loob. Hindi ko na lang po maituro sa inyo kasi natanggal ko na. Basta hard starting po, napalitan na po siya. Yan po nagiging problema, yung buong housing niya, yung pinagkakabitan ng fuel pump. Ayan, pinapalitan din po natin ang o-ring yan. Yan cause po ng hard starting kahit nagpalit po kayo ng coil, spark plug, fuel pump motor, yung housing na yan. Kasi itong surplus kasama na po yung buong motor niyan. Yan, ikinakabit na po natin itong buong surplus. Ayan, kung ano po yung pagtanggal natin, ganun din po ang pagbalik niyan guys. Ayan, may mga guide naman niya, madaling ibalik yan guys. Basta tatanggalin nyo lang yung 8 paikot, 8 piraso. Yan, ina-align na po yan. Then, i-clip na lang natin ulit yan. Yan, basic lang naman po yan sa kung marunong kayo. Kung gusto nyo mag-DIY, pwede nyo sundan itong video na ito guys. Ito po Altis na 2003 or 2004 guys. Ayan guys, naikabit na nga natin. Kinakabit na natin mabuti yung sakit. Dapat sureball po ang paglagay natin ng sakit. Dapat nakaklip siyang mabuti. Yan, mamaya na natin siya tatakpan kasi baka may leak. Papandarin muna natin siya para makita natin kung magli-leak pa siya dyan. Kung may leak, tatanggalin natin ulit siya din guys. Pero napalitan ko na may o-ring ng pressure hose niyan guys. Yan, tinetesting ko yan. Yan guys, papandarin muna natin guys. Kabit muna natin yung battery. Ayan, kinakabit na yung battery ng kasama ko. Then, tetestingin ko paandarin yan guys. Ayan. Ayan guys, kasi ito, pag ginamit mo, napakahaba ng redondo niya guys. Once na in-start mo siya ng mga, halimbawa in-start mo siya guys ng 5 minutes, tapos nagpahinga siya ng 5 minutes,
Yan, pag start siya, ilang seconds siya bago umandar guys. Kaya napakahaba ng redondo guys. Pero ngayon, ito okay na po siya guys. Ayan. Ayan po yung pinapanggalingan ng hard starting niya. Ayan. Tapos spark plug, pinapanggalingan din po ng hard starting yan. Yung coil kasi naman, palyado naman yung pag yun ang problema dito sa mga ganitong EFI na guys. Yan, i-start ko na ulit yan guys. O kung mapapansin nyo, yan, start ko. Ayan, 1 click na po siya guys. Ayan. Ayan po guys, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please like and subscribe. Don_Mecanico TV. Maraming salamat po. Okay na po yung ginawa natin.